Manong Nemi. Umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakasritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa nga pakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, di pagkasalitaan ni pagayam tayong densyo ka na puluan, agguutang. Dear Manong Nemi, agkatrabahuan kam idi Manong Nemi keni Angie nga asawa. Isut na kam amon mi. Kinapudno na, adumat idi dagiti babae nga inararam ko nga nagbaling nga nubiyak, ngem ni Angie Manong Nemi ket isutin ikari. Inaklon na, ket siyempre, nagplano kami para iti pamilya. Agtrabaho, agurnong, madaan to ti kabukbuodan nga balay o rigagangay lang nga balay. Talo lang nga anak. Dada Manong Nemi ti plano mi. Ket siyempre, kapag ano kasta nga sweldo, awisak matisuna, nag-date kami. Kada dadagiti gundaway Manong Nemi pagtungpalan na. Di mo mapupuutan nga da kami nga inarakop nga lamo-lamo iti uneg ti maysa nga hotel, sila ti maysa nga hotel. Siyak Manong Nemi ta nakauna kiniya panchi. Kinapudno na isu pa lang tinanubyak nga siyak ti nakauna. Tadagiti mun una Manong Nemi ket santa nga virgin idi dagikuay kida. Nga dadaga po na no apay ako nak sahanak nagbidot, sahanak nagkamali. Nga isu ti rumpeng nga nakiratag itinadaeg nga sangkanan tiya na daeg nga altar. Nga idi magana Manong Nemi idan nagpitpitik iti saklot na dijay. Ingkasar ko ni Sona. No pinagkasar kami ti simbaan, ngem simple lang Manong. Basit lang dahil tinalami nga ng anak tiya. Kasar ka na kami. Ket gabuta agmemesa maten ni nanang na kaya nadamat nga iti kakapsat na nga naikamang iti adayo, iso nga, kinampalay min ni nanang na. Iriramo Manong Nemi, naggang kami pala iti family house da. Ket gaputa, umati sa bali nga, agtawi di reta nga family house, nagtula kami iti asawak Manong Nemi nga parenovate mi, palagdaan mi, papintasan mi, ninayonan mi iti siled, tapos narigas na katadnan to umanay, nga sagesa dagiti anak mi. Bali 5 nga silid. Silid ti katuganga nga babae, silid mi nga gasawa, ken silid to dagiti 3 nga plano mi nga anak. Idi mabalinan Manong Nemi nga agbakasyon ti asawa, pinagbakasyon kon. Met maternity leave. Agkatrabahuan kami Manong Nemi ti maysa nga pabrika. Ket siyempre, nagbakasyonen na inuroren na ingan nga inuroren mi Manong Nemi ti kabulanan na, nadamat ni nanang na, ti katuganga, ang tultulong keng kuwana. Naging gang impas ngaynan Manong Nemi ti umuna nga bunga ti ayanayat mi. So dahito ni Amboy. Amboy ko na, boy, lalaki. Amboy ko na, Manong Nemi,
ta junior, ng imbas nga June, imbas nga Amboy. Iti pala kami kang kuana. Makaayo nga ubing manong. Ini mabalin nang napanawan, manong nemi, ni Amboy, nagsubli ti trabaho. At syempre, nagtinulong kami, kaya ni nanang, ti katugang ang babae, iti mga ayuan kinamboy, no kasta nga kami ti trabaho. Manong nemi awan ti mading nga bisyo. Sana kagsiksikarilyo. Kaya lang, no ada mga habis kanyak nga mangsyat kami, saan ko mataliklikan? Magsiyatak man na, muna kalatan. Ada papanamikin ni Richard. Amula na daw ang tagawid ah. Awang problema. Tanto nagawid ah. Agaramit tanto ti adi na Amboy. Idi duwa ka mga trabaho, manong nemi, saan ka mga marigatan? Tadwa ka mga trabaho. Idi makadakas manong nemi. Awang pa'y makatawan ni Amboy. Idi magana nga masikog manin. Kumo na. Idi ta, mabalin ng tagbakasyon, nagbakasyon. Di ka sisak manin tagtrabaho manong. Aging gangin pas ngayon ni Jennifer. Duhan, manong nemi, digiti anak mi. Agman Maria Josepe ni nanang, ti katugang manong tamarigatan nga mga yuan, hindi at agsublimanin ni Angie, ti trabaho na. Aging ga, kinuna kanyak, ti asawag. Masyanak kininanang. Kinuwali digiti anak ta, masyanak. Kanang arti, aramid nita. Alangan mga alat ti suldon tangak, mang tulong kininanang ng mga iwag ka nagituping. Kung naman ni nanang, napipilis ka numot lang, nasyak ti mga sikaso ka nagitan nagtag. Sa balit ti ina, sa balit ti lola. Kaya, medyo mamununga talaga ni nanang. Bakit matan? So nga, sikan sa lahat ng trabaho. Tagtalinan na kung dito balay. Saan nakatamarikatan? No siyak na tagtrabaho. Ano tama? No siya tagtrabaho, siya tagsweldo, kaya mga tangay budget, sweldo. Ito kumapit kahit ko ang katahangin. Densyo. Tapos kumaten niya. Ref. Washing machine. Damdo sana kang marigatan ng glaba. Anapay. Adaman TV. Awan ref. Awan washing machine. TV, okay lang. Nada. Mabalbaliwan kumapantin ti cellphone ko. Ti cellphone mo. Pati ni nanang, kahit naman tag-cellphone. Kung no da cellphone, masapol ka da internet. Okay. Saan ta pagkigadanan Nang runa ka, hindi? Siyak mo tayo nagtrabaho. Napyo kumamit no, kalahin na de-increase. Napyo kumamit no, may promote ako. Tapno tumakdakil man lahat sweldo. Nagtungpal man o naming nga sisyak langin di sumrek, idi trabaho. Ag-commute siyempre, midlogang ko. So, paggastusan di plete. Pwede medyo nagkontrolak. Imbes ko mga medyo, kasi iti dati madlang or order iti restaurant nga asudag ti pabrika nga pangpangaldawan mi. No, idigit duwang order. Ti sidaek, nagbali lang may isang order. At dapat yung nagigundaway manon nemi nga agbalo na tinapoy. Isupay. Nga tiyak katangan. Ganadlaw manon nemi ni Richard nga kaobraag kan na bali bagayem ko. Agin inot ka pare. Ininot no imot. Imot. Iniinot lang. Hanggang sa pagmameriendan, irawam ko ni. Sa numangang ka, nagbasit si Dam. At dapat nagunduon na ako nga, hanggang nga sumrekan ti restaurant. Dito yung mulatan. Nagbalbalong ka. Duwat anak min
sasamat ng ko para ni Angie. Sa dayon unungat, kaya ti asawak na kumatang ti ref, katawasing masin. Umina bil mi ti kuryente, adado ka mga gusarin. Baka namadamdama, siyog tuman ti asawak. Nabiyakan ka, Richard, na may mesat anak mo? Daya, anak ko. Putot mo ko, anak ko. Una, putot ko. Sa nga ganak ti lalaki si kamatari. Alas na lang, ano lang. Sungarod nga kinayat tinag-asawa, tapos na yun gastusin. Pero saan ko kumang nag-asawa, may mesa ka lang. Ngay sapsapulam. Di ako problema mo ka. Awan ti asawa mo ngay gastusan. Awan ti anak mo ngay gastusan. Diba? Amat nga rin mo bilin tsaka agasawa. Sinangorte kaidak nga kawilag nga mga FTIliw ko. Sa bagay. Wala, gagangin data. Narigat ti rugrugi na. Parang no adan tumid la asenso ti biyag. Aging ganaan kami pa manong naimi ti may katlong anak. Talon nga anak. Nagpalaygeten manunemi ti asawa. Kat kabutan na yunan manen manunemi iti bilang mi nagreklamon ti asawa. No iawat ko ti sweltok manunemi ti kadakid senas. I-budget mo. Ay susabot. No muna ta sanga mabaling nga Jack pagtipunin ti gatas ken ti barukong ko para iti anak ta. Abay, nakidit ti barukong ko. Ang umaray, nga didyan ni Lily. Kad, ni nga Jennifer. Kaya sa puno na patigatas. Ni Amboy akit, nalengan namangan. Kasi na naman yung budget ko na ito eh. Pa nagbabayadan pa ti kuryente ita nga lawas. Nagdakal bill tayo. Ay giniinot kay kami na. Imbaga ta saan tayong problema ti tanong. Tadasidag nga pagsaktuan. Yung natapay ti prigat. Makapsot na ng magsakto. Mga kapitatot tanong mo. May konektar tanong diba? Water system. Wala nang mismo pa na bayadan bill. Ang amali Di nga tayo umumatot sweldo. Awan ba ito promotion mo? Awan ba magkita ka sa baling nga pamuspusan nga pang matabunan ti kwarta. Atensyo. No hindi kalkalingan na tado ata pala nga gubobra. May mesa pala anak ta. Ilang rod nga taluntan anak ta. Anak mo makatulungan. At siyempre, tiyak man mabaling nga baybayan kita anak ta. Hamad nga sulo ni nanang. Ni nanang isot kadwa. Tanubukutak amin, trabaho ti unig ti balay, kad nagit anak ta, susapot. Agkutong ang dinauras. Dajerep, awampay. Jawasing masin, awampay. At the cellphone, gagangin lang sa cellphone. Dakamamat din, Facebook account ko Account mo. Nagsapsapol pa yun, ngampoy, cellphone. Ana? Amoy palubos. Ubingitan. Kaya naman nagkinipada ng ubing at the cellphone dan. Kinori at the cellphone. Nakapsot mo ti data to eh. Sa bulan ti internet. Umadadot paggastusan. Di mat gumadot sweldo. Ang kumain na niya ito kwarta. Baka di pa dumanon ti panagsweldo ti katapusan. Naibusan. Magulpe ko mga peti. Saka kaban nga magatang nga bagas. Susapo. Ma'am, di mo pa naiurnungan na tigatang tirep. Inakto magkasalita. Nukas ka sa nung lang. Dalagit pagtanag ko. Padaanam, umada i-deliver. Ako magpaiso, siya timaka mo. Ako nga mabaling nga pag-utang maya. Utang? Angie, dadat sa mo nga lumbang aramidan. Matitata utang na. Sino kong tao nga may nga utang na? Kaya datayo.
Ano utang nila sa store. Unang ang mga kita no awan ti nakasaganan ako nga pagrekado ko no yaman dita kas pulak ti mantika sa pulak ti soy sa pulak ti dumapay nga kawa magatang ni tiyanggi. Paano kumutang nga? Ni isupit ti bayadak kano ti pangalak kano ti suldom. Sige, no tiyanggi lang ti pagutangan. Okay lang. Di mo sabali nga klasin ti utang, wag. Tapay man, ay narigat nag-utang. Napi ko maano, ada naman naman yung pagbayad mo. No umutang ka, ada naman yung pagbayad mo. Tanong saan awan naman naman, nang naroon no, at the interest na, sos ako, mailumlum ka. Yung nakapilitan, di mo pala haramidan. At mula pati panunod ko na natunga. Sige, ano nung sound data? Laglagay mo rep uri basid lang, basta adarep tayo. Manong nemi napanak, idagla ko ti rep. Nagsalita, installment. No muna ta oray, kagit, pa lang ti kukos barungos na. Saka po pa lang imbestiga rin na, kaya mo lang bayadan, installment na. Dati masiay ka ako na. Ngayon gabot ha, kinakuyog ko manon name ni Richard kadadama muna sa jay. Pare, garanturan ka. Nagkamanak pare, no saan ka makabayad, tibinulan, at dakwet, mangtulong ka. Masya nakman ka. Talo kami tiputod mo eh. Siya kayo may sa dairap rapin ni bakit kong pang pagingkaman na. Kasta ko mamataramidan ni kumandre. Ano ko ba tuwaging kaman na karon? Kumpurbenta. Awag ka sa maling amo nga trabaho. Amo na idiat ko Ti nag-manicure, pedicure. Kawon. Disubganan na. Mayat man data nga pagsapulan. Mabalin ng irapin. Mabanag service. Una sa anggit. Dagiti agpamanicure, agpapedicure. Timasdag kang kuana. Sa bagay. Noong puunan na. Uno, ako ni gatang na. Kadigiti kasapulan na. Di, alas to lang na. Manong name na i-deliver ti kamalman na. Ti rep. Kiti sumang petak. Manong name Gasta ko na ayat ni Ambo. Yung raman kini Jennifer. Manong tataka nun rep da. Nanamis ka nun tinumenda. Gumatang da ka nun tikok sa ito ipalamiis. Nga Robin nga iparapari ko katakuha at soft drinks. Manong name Kat siyempre naragsakan mo ni Anchi. Nga itinedi nga nabii. Manong name po. Nalawat kayang na. Ora ito saan ako nagsikog. Awang pagdanagan. Ora man kanayot ko ma. Pangikat lang ti pampanunot nga rikat. Nga malipatan ta nagiti problema. Nosta nga. Aglin na ulo ta. No mariknak man yung nagiti erot ti arakop mo. Tensyo. Ken kastaman ten. No mariknak nagiti bara nagiti agit mo. Thank you, Hada Jeref. Ano nga rin sumarano ita? Washing machine. Kung saan ang marigatan. Sige. Ngayon no, may isa runo, katampay nga malpas ti panakabayad rep. Baka marigatan ta. Di binulang na panagbayad, panaka-installment. Mutang namin, adim, ikas mo. Suliso Tapos siyempre bayaran ko mati utang. Di ka salamit lang installment, deta. Sige, anaros lang. Di ba, among miditi ka, nag-manicure, nalipata mo? Napaya. Mabalik mo terapin. Tapos makatulong ka. Tawan ti may tultulong kon. No pamatuudan ti kwarta. Awanin siyempre. Sa dakil pa paggastusan na lud. Ano nga lud? Ta cellphone mo. Tapos no maka-data ka.
Kaya ano kami, pakabat at internet. Hindi awan problema ti Lord. Sula iso Tagbahid ka binulan ti internet. Binulan ng bayad ti rep. Installment na. Santo, baka mo ka nga diskarte ha. Tensyo. Apalak lang nga naging karkaroba nga. Kompleto at alikaman. Mapalak lang ni-internet no ko ano. Maamok na yan. Kuwada, password da. Amo di password da, karuba tayo. Napigsan sa internet da. Na mag-internet ka. Barbaring. Kasalitak to rin anak da. Barbaring amo na password. Na numaikapit. Siyempre. Libre na internet. Kamayatan manong nami nga dumakdakkel di kita anak mi. Kamayatan di panag itsasang di kita aldaw lawas ken bulan. Di met ngumat sweldo manong nami ngem ngumina di kita magatgatang. Sus Maria. Mapulkukan manong nami ti asawak no kasta nga maibusanan ti pagbagasan. Makulpukan manong nemi ti asawak no kasta nga. Ado ka nun ti utang na iti tiyanggi. Ngawang ka nun ti agpautang pay manong nemi. Adad ha manong nemi. Saan nga na siya ti relasyon mi ti asawak. Kano sumangpetak manong nemi imbas ko mga napintas ti pasabat na wano madanong ko kengkuanan na kami suot. Kapayan na kami suot. Hay, kasto ka dilata ti biyag. Awan Asensiopulos. Imbas ko mga pumimpintas, sumal sa luwan-luwan, tibiyag. Rumigrigat. Nagbasan ni Amboy. Sumarong tumatin Jennifer. Nabaypay nga sa nga nagatangan ti arawatin na anak ta. Umapapal dalawa una ka nagiti kapatid ng oping nga may gatangan dati ayayam. Kadadadua pa ita. Awan pa increase. Awan pa promotion mo. Kasalatan ng taliti, tatakmam. Yapo yan. Kaya di mo kami tong palan, ti pagbagaking ka. Nga niya, natumulong ka. Hindi mo may tulong ko. Magmanicure, pedicure, pinadas ko. Ako matigit mangulit ng mayat kanya, kagpamanicure. Tapi kami, masukat ko ida. Kaya nalayo kami na. Sa anak man nga narnarwa, mga sliding, no, intultuloy ko kumabalhin. At napengorot maulit kita nga maumay pa manicure ka, manicure, pedicure kanyak, diyan maniklikan nga masukat ko ida. Ano harod? Ako pa di washing machine, ako pa internet. Binalbaliwan naman password na dita karuba. Naman na siguro nga mag-internet tayo. Umapapal ba ni Amboy? Ito kumabantan, cellphone na. Pasensya ka na. Gananos ka. Ananos. Hindi ba lang nga gananos ha? Nabayagan nga santa nga nagsidad na imas. Yung pagtadaman natin, maibos pa yun ti bulong ni Marunggay. Maibos pa yun ti rangaw ti kamuti gamulang nanong talikod. Mati paut ng manok. Banda ba takawan. Kasi tinga biyagin. Pagtitak pa din. Ana? Nagpagtitak ka mga pampanunot. Kung apalakla ka na kinikaruba. Apay kitian. Jaksak-sakbay. Apay nga sikati. Agbabawi ka no apay nga sakti nagbaling asawam. Kaya mo matik kinatakot. Di mo awat asensyo trabaho. Ano nga rin mabalin ko? Pagyaman na mata, da trabaho ka, ano nga rin may luopak, ano may katak. Kasi ano may stambayak. Patay tayo na, bisit. Sorry, maminsan lang ko mga marignat na ay. Kaya imas di pa nagpiyak.
Ipamuspusam din siyo. Kaya ipamuspusak man. Manang siya no, pagtakawon na ko niso. Uno saan kita, sumrek akong ti sindikato. Ngagla ko ti siyabo. Kahit mo nga ron. Saan nakalaki na matilim? Mapagkiti nga saan. Dakil kalon sa maganan siya. Nagbaling ka nga drug puser. Gaga. Gaga ko pa yung kanyak. Katuan, ituro na kiti nagbaling nga dakas. Tapos lang nga damang patawad ka kwarta. Ngusanan. Ananos sa. Anos kapag rawaran tirugin. Pati ti katugangat nga babae manong naibigat pagpupungtutan di asawak. Kano kasta nga pupungtut di asawak manong naimi agbatug ano. Madlaw mo na ta manong naimi. Nga nadagsin ni pandag na agikuktar, agitupa. Ay, yan ang nawayag na ta asawam. Dan siyo. Huwag mular ti panunot na kati. Dalamar aramid na. Nanang, pagbagan nyo kumangarot namin, tanak yun. Ano ka pagbagak, mat? Yung mo rin mat no asin no, dan siyo, no kasjay. Ala kwenta am ngamin ta sweldo barok. Data kinsenas mo, pasweldo, mas pagringan, katapusan ita. Hanggang mayabot di ka, sumaro na ka pa nagsweldo. Kat, may busan tumanin ti bagas na pagbagasan. Haguotang tumatan ni Angie, di Karuba. Oris siya, boring na ko mapanumutang ti bagas. Ay, ako man nga ti pagbayad. Maunor min sa amin namin nga balay dito barangay tayo nga pag-uutangan. Eh, nga sa word, natasoldo barok hang nga umanay nga para ka na tayo. Kagudulag siguro ti bulan ti pakanayan na. Bayan nyo na nang takwa. Mga-remedyo ha. Ano ang pag-remedyo nga ron? At akat nga ron mabaling mo sa sideline nga trabaho. Awan sa ti overtime dito kayo pagtrabaho. Kamang patag-drive. Pasadak sa tirabi. Nood na may pasadak nga tricycle. Hindi ba yung sangal daw manunemi ng bakasyon? Numanin nag-ring ti cellphone ti asawa. Numanin sungbatan na ngumadayo. Palagsarita na tinapaon. Sama din anomalya nga raramitan ti asawa ka. Hindi malmas na nga nagsarita. Angie. Densyo. Sino na siya tawag-tawag ka? Ang gawan? Anong gawan? Na talaga no mapanunot mo ti kanya. Tagalaki. Sugar sa pulat. Ano yan? Tanon, ko malalaki ang kurso na kanya, nga na kwarta na. Nagbayad ka din. Gaga. Gaga ko naman ang kanya. Talaga gaga. Tilda mapampanunot ko. Amom, ad nga siya problema nga buta siya ti babae. Siya budget. Makulkul ti panunot ko. Awang pa yun, isarang ko harupak karigiti masabat kong tao nga dapat utang ko. Apay, guutang ka na ya. No. Sino ko matasang ang guutang? Huwag lang kwarta, ha? Nautang mo nila tiyanggi, mabalin. Nautang mo nga bagas, karigiti karuma tayo, mabalin. Huwag lang kwarta. Kwarta nga roti ka sa pula. Anji, ananos lang ko nga. Agmula na ti panunod ko. Makababagtit di akong kwartana. Ano? Kawat. No awang kwartam, agbagtit ka. No aduman ti kwartam, agbagtit ka pa. Ano kayat mo nga ron? Awang kwartana o ando kwartana?
Kalkalingan na. Uy, dapat ko man, kalkalingan. Nag-ring man sa cellphone ko. Sino na yan? Ni Lady. Batch ko ti high school. Abay. Kita magkisarsalita, magkistorya. Ore na pintas si biyag na. Datang ti apalak. Ang problema ng kwarta ti pagsasaritaan. Kasalita ma, barbaring panawatan na ka. No kumalalaki iso na iso. Tamanin ta panunot mo, antiya. Hanggang ko magpanunot ti kasta. Idaw-dawat ko nga ron. Nga adda ko mabaknang nga kursunada kanya. Tapos gusto ko maminsan. Kaga. Da maminsan kan mamindua. So ala iso. Once nga aramidam neta. Ala, aramidam kanya. Tapos siyang karod nga tamayat kanya. Kinaman dilangak. Tiyak pa yung masagay sa iti. Buhok ko. Nabayag sapay nga tiyak nagusarin ti shampoo. Susapo. Awan sapay kita sabunin nga pagdigos. Paglabat, pagsabsabon min. Kasi ka na pagsabsabon mo no. Pasari sana kagsabon at ako makita ka sabon taban nyo. Yung sunod ko nakeng kadensyo. Awan lat di awan. Kaya po nagtip-tipid tayo yung kuryente. Nabayagan nga sa nga naka-under ta rep. Kaumat ti may rep. Biyag ay. Naging gaman naming iti may sangal daw panagawid ko kastaon na iti ayat ni ampuy nga simmabat kanya. Hang. Hala ni, baro cellphone ko. Alam mo na ta, ginatang ni mama. Mama pa yung tiawag mo kininanang mo. Isyon ko na. Adawasing masinda yun. Ana? Adapay na internet tayo. Nagmuhit tagay ayam pang. Nagmuhit tagay ayam. Kaputa, ada signal, ada internet. Nagmayot pa nagbuhit ti Facebook. Dito YouTube. Uri ni Lola. Ada pa yung cellphone na. Ano? Wait. Nakadun na ti Facebook. Ang friends nan. Dahil kita kakasinsin na kabagyan na at ti abroad. Makontak na idan. Yan ni mamang mga rod. Kino na. Ano pa iti kayatang nakaruwatan mi. Nagimas pa. Nagkatupit na nagyan ti rep. Data pa iwasang masinta yun. Milagro. Nadanon ko marong name ni Angie nga asawa iti kusina. Hi, Densyo. Naragsak ka man ita. Gabuta, mangisagsagan at tinigamas nga sidahin tayo. Karne na ita. Karne baka. Amo ka pabultong ket. Anaket mo. Nakaiuraga ka ti presko nga karibakat kastong oras. Ginatang ko ti bigat. Inrep ko siyempre. Presko pa lang Kaya ito, inamidan ka kilawan. Baligtad. Kaya kita nagtali kita kaldo. Sungat paksiwak. Di saludsod. Nalahanting gatang mo ka kita. Diskartek mo din Angie, masapong ka mo. Diskartek. Nangarang tinanggatan mo ka na kita atong ng grinoserim. Nagyan ti rep. Ingkas mo ti wasang masin? Islam mo lang nakaramid ka ti may isang milagro ito na itong daw. At internetan. At cellphone ni Amboy. At cellphone ni nanang mo. At wasang masin. At karga ti rep. At sa talo pa yung sakot nga bagas. At ta. Sa diskarte. Masalbo mo nga mamwak. Akong pagkanagam ko nakman. Dalaki, nanagdan.
Ardong, anong ardong? Sinong bayad kanya kinaman? No nakaon na tabok mo, dapat kulay nan. Piminasan. Madlaw nga pimintasan. Pimindas ka, na isim ka, naragsak ka. No kawang nakamisuot ka, na napungtot ka. Itatat na naragsak ka, napiminas ka manin. Ada nang ted, tukwartam? Ano ito yung sumad mo? Tamagim? Sweetheart, nadalos ti konsensya. Awang pagdaragam. Awan sa bahali nga makasagid kanya kung saan ka. Hindi ka kitagsukatin. Abag isundo. Kahit mo, hindi sarang kat arak. Ang ginatag ko. Ito, gimatang ka ba yung arak? Saan ka may luminong ka na arak? Makita mo. Iramin ang katpulutan mo. Nung ano pa yung napindas ni kasasaan tayo sa panagsannaay mo. Ag-enjoy tayo. Enjoyin tayo. Iti ka na ito yung timting grasya ka na tayo. Manong naimisahan ko na pinulutpot pa iti asawa. Dati namat ngarat ibaga. Bahalak ako na tinakon ko. Nanguro na talagang niramida ng tinpulutan. Sa indasaran ng manong naimi ti harap. Naginumaklat tamat na nga nag-enjoy. Sana pinagustuhan. Di adakam ti kwarto. Di manay mas turog manong naimi. Di kabalay mi. Nay. Mayat na. Pinugustuhan na. Kasla ka barbaro ni ayat ka na kami. Kaya nangasawan manong naimi gabuta kas jahe. Nadot nagyanti rep. Ada internet. Napay. Ada washing machine. Awang problema iti panagbayad ti bills. Diyan. Naragsak ti asawa dumasang petat. Kan kasla kang kanayon nga naimas ti dami. Makabulan na kasta manong. Sumaro nga bulan. Ne. May bibus mo tinagyan ti rep. No iangot ko ti sweldo keng kuha naman nung nemi. Awatin naman. Nga medyo umisan. Saan tog panunod? Saan mo man ay? Ti sweldo ma. Ket, adon pa lagyan ti rep ah. Ang sabat pa ni gusto kita talusako ng bagas. Pangalan tayo itong hardmanin na maibos. Pangalan tayo manin tigatang tayo kargati ti rep na maibos. Pangalan tayo itong manin tigatang tayo. Karagati masapsapo. Baka putulan din ta internet kung saan tayo makabayad. Baka putulan din ti connection ti kuryente kung saan tayo makabayad. Awalan na yung kwartam. Nag-atong ko aminan ah. Inyad atok la kumainin. Ti. Nangalam kami tinggatang mo karagiti. Nakadadoy ina ginatang mo. Tinggatang mo ti cellphone ni Amboy. Ginatang mo yung cellphone ni nanang mo. Baga, talaparagsak ko ni nanang. Naparagsak kanya. Kita makontak na. Hindi kakabagyan na. Kabrod. Ang naputulan doon sa internet na katawanin. Aumanin. No, auman tinagyan-tirepe na katawanin. Nagbisin naman. Katay pamuspusam naman na. Sino pa iti mayit ita? Mayit ita nga. Nagpautang ah. Imutang ka? Diyan ka di mo ko nakengkenghang ka umutang? Sino ko matisaag maumutang?
Datin nga, guutang nga. Puwera kwarta ko na. Nagkapon ng kwarta yung gatang ko. Nagiti, gatang ko ka nagiti. Nangutang ka? Sino nangutangan? Ileti, tibats ko ang imagbagakan ka. Papautang namin. Tawag ang tawag. Bagag nga rin problema. Kininjahin naman nga pautangan na. Manot inutang mo. Takil lang. Tsak pinarugyan nga binayadan. 2 bulan ton. Pinagin interes. Loko ka. Imutang ka kasi katakil nga umat naman pagbayad mo. Magdaman na pinautangan na ka. Anong oras yung collateral mo? Ano yung bagay magbayad mo? Tibiyag ko na, nakaroon. Sapo. Dadatikan ka na yung palpalag, magbagakin ka. Huwag lang ang guutang at kwarta ng gruno at interest na. Ilako ko na washing machine na pagbayad ko. Ilako ko na nag-cellphone na amboy kininanang na pagbayad ko. Nakaramit ka lang ti problema na sa mo masolusyonan. Tulungan na ka. Sulungan na. No, may tulong ko magamit kang harap. Bumalik ka dyan, trabaho, uri bumalik, malot mabalik. Di umutang ka. Umutang ka? Tapos yung magbayad ko, ti utang ko? Kasano nga makapagbayad ka, umutang ka? Umutang ka? Tapos na pagbayad mo, do utang mo? Agad, kasano nga, gibos ti karoon ti, panaguutang mo? Paunay ka matin, Anjing. Di mo lapulos pinanunutan. Susapo yan. Mutyan mo man kanyak. Ta cellphone number na ta, leti nga nang yutangom. Ta sumante ka sarita. Anin tsaklatan. Kasunong saan na tangga, di mo ibaga numuno at talagat inutang mo. Saan nga gasot? 100,000! Gawin, manong bayad na washing machine ti ko na. Ingkas ko wet. Muna bayad na kiti cellphone na nanang kinim amboy ti ko na. Muna bayad na kiti ingkarga kiti rep. Kit manong interest na. Manong percent. Ibaga na, basit lang. Tagayam kang gano'n, nagpats kami. Yung more basit. Doon sa anak ka makabayad, pati interest, agit interest. Kaya po, Diyos ko. Paunin ka mo, Tenanji. Di mo na pinanunutin. Ang kanayon ko magbagakin kang alaway, nag-uutang nga. Huwag lang kwarta ko na, nang narunan na interest na. Nagdakil mat nga tinutang mo. Nakasaritak marong nemi, di bagbaga ti asawak na Leti tinagan. Hello, Leti? Ay, Lencio. Nagturat ka mat nga nagpautang, iti asawak ti kasta kadakil. Abang sa mo pinanunod, doon ka sa nga makapagbayad. Kinatungan ti katingar kanina. Nga umato ka ng sweldo, may promote ka. Apay hanggang pa na i-promote na yan, kapag umatot sweldo. Dahil lang. Kasano itang masingil mo isuna? Pangalan ng pagbayad. Awan. Dahil baka umutang ulit. Tapos na dahil bayad na lang king ka. Asa din naman pagpatinggan ti utang-utangan. Ano kahit mo sa ngita? Handak bayadan.
Pabalod ko sa asawa nga bayad. At nakasuratan nga pinirmaan na. Kung nakmalano gayem mo. Gayem ko ay di utang. Gayem ko ay di kayad ko putangan. Ngamit nga rin sa ngagbayad, gayem ko kumapay. Ano na? Nakalawlaw nga pinirmaan ng kasuratan. Nga saan nga makabagbayad. Pabalod ko. Pati ka. Oo na yan. Dahil sige, pabalod mo ta asawa. Nagbalinan nga saan nga naragsak manong naimi isang patak nga balay. Kalpasan, saan nga makabayad ti asawak manong naimi ti utang na. Paunahin natin nag-uutang, ang nga bali ko mang nag-uutang. Nung bagas lang yung nakarubaw, no, nag-uutang yung tiyanggi. Hindi diya nga ron, kwartang inala na agin interes. Diyos ko. Sumang petak. Naliday kita anak ko. Oy, kapag nga naliday kay anak ko. Pwede na luto. Kininanang yun. Katas kwarto yun. Nakalak. Tinakaitirong mo. Ano yan? Nilola yun. Nadya, likod. Pangkondinanon katagwag. Hindi saan ba't nga ilok at asawak tiri daw ti kwarto. Nanang, ay, sige, gayam din siya. Nakadimteng ka. Mabilis siya na kita po ko yun. Apa ako pa naluto? Awang bagas. Ano? Kaya na rin, matayin tibisin. Doon ta kwarto ni taakit ang kagumatang tiyo o 1 kilo lang. No, nadanayon na lang at gumatang kang tumati, sardinas nga si data yun. Nabayang matingawan tinagyan ta rep, ta naka-off-mad tayo. Kaya cellphone di kigaman nyo, at internet nyo, awan, nakapsut ti data. No kaano nga doon ti kagayim kon, isumat ti kaawan ti internet. Tewasing masingay, apat jak makita. Inlako na, ni Angie. Na isutimpaw na lang tiya. Nga palagbayad kinileti. Nga agsubli-subli. Hasta unit pa nagsasauna. Asak. Kaya natitiga po na nuwapin nagpupupukin ta asawa. Hampay nangal daw ni Angie. Ano yan? Hampay nangal daw? Hampay. Kapag akong pinangal daw yun. Anda nakilat at mga anin, tsak pabising ko na. Sumala tsak matawagan, cellphone na. Naka-off ti cellphone na. Barbareng no, mapanak to maki-internet, nakaruba, pagpakaasip. Apay, no at internet yo, kahit mo sarili ito cellphone nyo, maipandibisin nyo. Hangad na nga mabising kayo. Gasla, mapuwa ko, di problema no. Nakasarsalita, na mabuybuya. Sige na, tilitan nyo man nga rumwar ni Angie. Tanang mga remedyo, ti mabaling gatangin nita nga bagas. Agluto kayo ito basit. Nakiremedyo manong na imi. Naglip apak, bulong ti marunggay. So, dimbaga kininanang nga, ilaok na ti sardinas. No na maladigo. Gabuta sa anak pa nakasukat manong na imit na dimutloktan ni. Nanang, awang ka nila tulbak. Sabulan yung tulbak. Insarik na yung tulbak. Ano yan? Inagluko na ito yung Anjin. Anjin! Anjin! Hanak pa nakasukat. Hanak pa nakasukat at ito nagtikwarto pagsukatak. Takwarto ni Amboy. Mapangkod dyan na kita arwatem. Ano? Tadi nagpayin pastrikan ti silata. Ano mapapasama kang ka? Di kakalubay na kaldaw. Tsak mabisit.
Ay, nagluko ka. Ilim-lim nga ni Leti, kasta. Dahil may ano ni Leti, hanggang ano matrumwar ta sila. O, isa mo may tarento utang mo. Paibalod na ka. Hindi, paibalod na klata. No, may negative pulis. Ano naman makastertiyahin ko. Naglukuhan, madadal sa panunot mo. Bagtita ko. Na? Gabuti utang ang bagtit ka. Puta sa anak mo na makabayad. Handang matulungan. Ano kung matitulong migin ka? Paalamin na pagbayad ito utang mo. Hamo ba nanunod na sagbay ngimutang ka? Panunod ko at akwartak. Ikatang ko ka nagiti kahit ko ikatang. Nag-enjoy kayo umet. Nga nagsinat na imas. Manula. Oh, makabunan lang nag-enjoy tayo. Inatag, problema ka. Makulkul ta panunod mo. Kahit ko pa ikiti patayin. Paunay kamutan. Susapo. Saan nga masolusyonan di problema tikas tayo rami nagpupupo ka. Rumwar ka, tagamagan. Nakanutan ni nanangan. Sige, bukawan na. Kasano ko maganda ka bukawan? Kasano ko maganda ka pungtot? Raramid ka di problema, kalpasan na sa mga sangguan. Makatulong nga rin na raramid nga pupupok ti kwarto. Sige, ipukaw mo. Nag-uutang nga. Kanurisan ko ipukaw. Sino ko matisaan nga makaabong karuba? Halaman. Nagsubli-subli na nga Leti. Nga nagpautang ka. Hando nga tasaldod-sudan. Nagito karuba. No apa, nagsubli-subli siya sinisuna. Siyempre banana. Amo taon nag-uutang ka. Gabot adot utang mo ka ruba, bagas, kadanyaman dita. Kaya naubo rin adot nakatatindog sa listaat na tiyangke. Napanag ita di tiyangge, gimatang. Nakadulo na talaga't utang mo. Ang kulang utang tayo ko naman. Pakpakang kumot kada kayo kita. Anak ba't ibutang ka? Saan nga para kada tayo? Ito nga tayo turumbang nagbayad. Kasta? Kita ito utang mo kinileti. Paunay kan. Anji. Hindi ka lang nagpanunutan. Manong Nemi, sa bali na kwarto nagtulong ka at matrumwa, di na matilukat. Rak-rakig. Sayang lang. Barbarin mo maluko ito matlang mo na. Baka sa larumar na yan, talagang awanak. Ito'y trabaho, Manong Nemi, diyak may concentrate. Nadlaw, Manong Nemi, diritsa. Pare, na problema? Apay, guyotan din dirap mo. Tapi ako malang noon na Jarep, ito problema. Ang problema, Jarep, nalisto lang man. Basit man lang, installment na. Ngayon dakil, ti utang, ti asawa. Sa nga gasot, nga rin, mga pisos, tinutang na, ginulpe. Ha? Hindi ko na mga dawasing-masing, naka-internet kayo, natapay cellphone digit anak mo kasi yan. Ginulpe na. Ginulpe na tinutang. Ginulpe na ba't ngayong gatang. Ita, nagulpe. Pangalan pagbayad na. Di na pa babayadan di interest. Kaya di interest, again interest. Duwak dakil di utang. Ibang man no makaturog iso na. Diyak man mo. Diyak man kinaid na drabi. Sumang pwedeng sa diyabala nga nakalak di kwarto mi. Di na kahit kirumwa. Di ka ano pa nangal daw. Nako. Baka doon numalang masang petam na tayo niya asawa. Dito rami na pare. Akit remedyo ma. Pangalak nga ron. Pangalak nga ron. Bumali at manulang pa balinda nga ibali. No, dautang mo, kat saan ka makabayad, mostly, nga tipamuspusan na, umutang ka. Mitla, ko na. Tapos no, may lumlong ka, pati utang. Ito, istorya ka sa.
nakautang, nga awamot ti bagbayad na, nga posible ang pangalan na pagbayad na. Malaksid no, umutang tumanit, ti bagbayad na. Nabayadan na di mo na nga nakautangan na. Ngayon, ada sa bali nga nakautangan na. Yes, jay, tibiyag ti utang. Tuno, hanggang makabayad, injay may kaduang imutangan na. Umutang to, para iti may katlo. So, ito pagbayad na. Diba kadakas, at dali kita guutang na, umutang na, handa mo't ibayad amin. At masapol na met. Di ka dumakdak ka. Hanggang makabayad, ijim mo na, hando man na makabayad yung may kadua, lumluman ito utang. Ngayon, ti problema nga ang solusyon na bari. Ngayon, karaminak. Baling kamat katulungan. Ngayon, basit man lang di may tulong ko. At agpating kamalat kabaylak. Nga saan nga utang? Tulong. Tanong pa utangan ka, ada utang mo kanya. Kasabulan nga bayadam. Isong itid ko lang nga tulong. Ngayon, basit lang. Kasano ka basit na pare? Yan, sa mo na 5,000 itid ko kin ka, tulong. Para ka na lang nga utang. Malasal sabi na, nalibang gulpe. No siya kagad hanggang magulpe. Ngam no ado, timang tulong ken ka. Tapos pagarigan ko sa kapulo. Anong talato man yan? Kaya ng 20, timang tulong ken ka. Kitmang tedat sa 5,000. Di ba yan? Intid ko lang ken ka na dyan nga sampol. Bahala ka mang panunot. Noon niya kahit ko sa wan. Diba? Magharot ka kabagyak dito. Direkam kama ka na. Kaya na-servit ito internet. Naputulong kang pa ito internet. Data. No, adayot kakabagyam. Kit iyo man problema. No, adamang tit sa ngagasot. Oh. No, ada sa ngagasot, kamang tit sa ngagasot. Manon. Kasi lang ka sa bulan. Lakalag palaman. Ikaw na. Apa nga ron? Tapos saan nga dumakal di utang mo, hanggang umutang ang pagbayad mo, agpatulong ka. Teka na karoon din. No sa nga gasot, titad timaysa, kat sa nga gasot timangtad. Takil din. Kat no sa nga ribo nga ron timaytan. Sa nga ribo timangtad. Imposible akong sa nga ribo nga kabagyan ni baga mo, gagayim mo. Oh. Napiapakin ka na, among mga mapanunod ka sta. Simple lang. Di ba? Nagbayad ka utang, saan ka umutang sa pagbayad mo? Tapno, malpas ti problema. Agpatulong ka. Kaya hanga utang, tapno mabayadan yung utang. Yung utang mo ito latamat ata, siyempre, tinulungan na ka. Nagpatulong na ito, ba't kang kaagad laglag pa? So, papakang ba't tinagtulong ka? Diyan, tulong-tulong lang. Sumangpatak manan marong nemi, di malam. Kasi di marong nemi nga nalidahay, di kita anak ko. Apay manen, noon pinagplete may tibigat, nagnakam nga na pa nagbasa, tatang. Ninanang yo. Mamang idi ita nanangin. O no? Mamang idi ato kwarta na, itataawanin ako, tanang mo na, manan. Siyempre, nilula yung ay. Dito ko siya nagluto. Bag na dapat lutuan na. Nag-uutang Di mamang yo, saan nyo pa, hanggang pa rimwar? Rimwar, yung dandani ka siguro sumangpatan ka simrak, manite korto. Wala na nganin. Manam mo? Anji, kasarita nakmanda, irwa ka doon tinidaw, tagsarita nga na siya. Apa nga, ilimlimangan na, kahit samat na siya tinakautangam. Ha? Rumor ka kanumot na wala. Nung itatasumang badag, nakalakman ng kwarto. At nakat may tulog yung kareta, nung ilimangan na, hanggang ba't nasigasingar na. Nga damok,
Makatibungtot mo, baka tungpain na. Diyos ko yan. Kabungpungtot na, kagurgura na. Kapati kasto ginaramid ko. Saan ka kagura? Mailok pa kid mga rakop keng ka na. Kid mga kek. Ganas mo nga mga kek, mga rakop, tag-uutang. Nagproblema. Dalat taak. Di ba? Siga mo lang mga ibaga, sex lang at malipatam ti amin. Uri na do problema, at malipatam ti problema. Numay tayok ka, di ba? Ilang ka mo tirito ka? Kaya, inton ka anong arot nga hanggang pukpupuk ka kasta? O magidam, nga pungtot ka? At pungtot ka, tagap kami nagtungbal. Ilang ka mo tirito? Rak-rak na rin, di rak-rak mo na ta. Paunay ka. Panuga ka naman nagtrabaho kasi ito, di ba sangpetak, biyag. Ay, babawi ka siguro nga nakaasawa ka niyak, kapatag-oo tangak. Nagbabawi ka man, nakaasawa ka nga, tasangkapat kaming nabakdang. Talagang sa muler, tapanunot mo. Dapa na kita yan, tikatugang. Kunat masida na nang. Medyo na imas. Narigat mo't hanteng ang sidat na imas. Problema talang arudan sa hanteng palang sidat na imas. Huwag gaya barong. Siya kung may isang dumawat na pamakawan para tanakot kasi ito yung nga problema. Amom, no mapanak maki-internet, ita karuba, makasarsaritak mo iti. Kabagyak na dati abroad. Inyuman ko kadakwada, iti problema nga naramidan ni Angie. Nagpagpakasyak kadakwada nga naman balin, tumulong na. Kanan ako na. At nakasinsin ko nga da asosasyon nga nakikapangan na. Kunana, iti kaado ti asosasyon da nagtitinulong na. Masulba ti problema. Kaya Diyos sa una nang at nagtitinulong. Nagtitinulong o rin pasit lang na may tulong na aduda. Ipag-utang da, hangap utang na. Kasta nga rin taramidan da. No, ada na sigan nga kabagyan da, nga problema launay. Uri basit lang ito tungkal may sa. Numaurno. Alamang nga rin nanang. Alamang nga rin. Eh, mabaling ka din mabayadan na ito yung connection to internet. Dahil unay na maitulong to internet. Tapos nung makontak na ito, gagayim ka kabagyan ti abroad. Banyo na, inakto pa i-connect. Umutang at tupay lang met kani gayem ko tapno mabayadan ti utang tayo dahil ti internet. Alaman. Alaman. Dahil itong bigat, kat adan to koneksyon ng internet, napimbinas to ti panakisarita kadakwada. Sige nang, taori siya, agpatulong ang pwede kadikikabagya. Barbari masulbat kasi na problema. Huwag nga ron. Sakbay nga agbagtid dyan ako. Ano nga, may madlaw kang buwan. Ay na. Iso nga gapo na nga saan nga pagpakita kang ka. Batadak kailan timbrasan di bagina. Ano eh? Diyos ko yan. Medyo masyanak ba dyan ako? Kinapudno na. Pinicture ko isunak. Insan ko ka nag-itig kakabagyami. Noon na tanti lang nga, anak ko. Nga nag-uutang, kat matmatay nga patang nga makabayad ti utang. Bagat na nakasasaritak ni Leti nga siya ako niti nagkari. Uri siya no tawagang isunak. Di naman kaya ti magsarita nga na siya. Yan, nalala. Ituloy ko tagluto ta manganta ito. Barbaring no, maparuwar mo ito di asawa. Agad no sa ang rumura, kabilitan nga. Itano ni Amboy manin ti kanin na. No kayat ng tumangan.
Naigkanak itinamnama manunemi kat penang-connect ko, tinaputol nga internet. Hindi nga, kidawak kinito Richard manunemi nga di bagbaga nga 5,000. Natulong na, inalak para lang di pa naka-connect at internet. Kat pati siya manunemi, makikunkunta ka kamat ka di kakabagyak na ron nag-abroad, ngapsang kong ibagbaga ti problema. Tada kumustahin dak, kahit okay lang ko na, okay man ko na, trabaho ko na. Yung sana ka nagbain manunemi ng ibagati problema. Kung nati ulitin ko manunemi, kada di Las Vegas. Kasalitag to nagiti kakabagyan tayo dito ako. Tumulong kami sa problema yun. Gaman na kada kayo, Angel. Hindi mo man kami nibagbagita. Hindi nagsasarita tayo lang kita awmot pa dito nga problema. Hindi dito nga ron dumakdagsan mo itong problema. So nga, di ba kada kayo, Angel? Iyon. Sige. Sabi na nga ron nga kami kat medyo at napintas tigasat mo. Nantakam dito eh. Kita kayo dito agad tulungan na kayo. Ang may bagam ka na asawang nga di nandun ulitin kasi dyan naramid na. No kayo nat ni agnegosyo kita malpas lagi dito nga utang. Agtitinulong kam dumanin takwa. No anat kahit yung negosyo ta. Pagka ito tulungan na kayo tipuunan. Angel, thank you. Hindi kayo ba't namin iyasadig ta problema yun? Mumingar ta problema yun, hindi ibaga. Aging gaman ng naming asib mang petak dito balayang na nagsakti katugangan. Kan pa din kita anak ko. Oh, daman yung bilagro nga naramid. Tang. Apay, ato di kita insang ni lulang ako ha. Kwarta. Napan na inala. Jay remittance. Kadi. When? Ato kano di kita nagtimulong ka na tayo. Manong Nemi, tinugtog ko man yung kwarto. Angie, ilokat mong biyag ko. Awan yung problema, masulsulbaran di problema. Tasalangan ni nanang mo, itinagtignay. Ngayon, mas di kakabagyan nyo. Pati siya, tadamat di kakabagyan di abroad. Loktamon, sweetheart. Alan. Angie. Si bibiyag ka ba lang? Uy, abay di ka ako eh. Angie. Hello, Angie. Naragsagda kita anak mo kung nagsagpata ka. Ada, pagpahit pa yung utang mo. Hanggang gumabalod. Angie? Nagtanag kami mano. Nanang, abay, kanot na uting arwar na. Sapay rimrimor kada tingal da malaksit rimuar itay awanak paano ko inalalagay iti yung patulod ng kwarta. Nakontak yung harad ni Leti. Unattended. Sigan na bang kontak yung kuhan? Ano ito ba ito? Nandito sapo. Natay sama anak yun. Ana? Kakaiso na nga masulbaran di problema na matay sama din. Ay! Natay kan! Ibibiyagag pa ilag. Look, tamon tirida. Or mo na ka na o problema. Nasulbat yung problema mo. Paunay ka magtanan siya. Linok na tirida. Manon nimi na ba gayam nga jak nakita ti asawa. Allah. Api kasto yung dilangam. Pirit ko pa yung timatay. Paunay ba't kinakiting ti panunot mo. Magantin ta mga kadon ti mga ha. Nunas ken nga pag-combine ka tapos mapasublit lagos nga salunat mo kanarabide. Inton bigat adan tumat ni pawita kanya. Digit kakabsat ko. Digit kakabagyak di abroad. Kaninanang ano mat inted king kuanan. Kasalita man leti numano amin tabayadan tayon. Sadya. Siyo. Ay, apo. Di ka lang amin nagpanunot. Kahit numatay ka, kasunod pwede kita naktak.
Kasad na wakpay. Gapulan ka aramid mong panagkuutang. Sige, kung tanak lata. Ano nga rin eh. Kadun di mga na. Mas kang subuang na sweetheart, taramida. Nga, alin. Siglatan, paanik lata di bagi. Makalawas manong nemi nga nagsasarno rin tulong na tinteng. Nabayadan din man. O awanin ti kurang na. Leti. Awanin. Naubutan kay manin. So, di may kayatan tumutang. Nagtaklo man ka ang interest na. Pasin mo lang ah. No, kung man nakabayad nga dagos, hanggang nagit interest ka nang bayadan. Lan, pumanaw kan. Tara kabayad kami mo. Among ka din nga, kagpapautang, nga di interest na katakil ka. Takaunin natin kabasol kinapod Diyos. Awang ko na nagitig. Awang ko na nagitig. Nang negosyo ti kasto, no basol. Baka, ado na kita na pautangam nga, nakabaybayad kit pinabalod mo. Dama na. Ada na kita pinautangam nga, nagpakamatay. Bibiyang ko pa eh. Ada pamilya? Ada asawa, ada anak ko. Ipakpakam mo, kada kita anak mo. Ti-interest kita kwarta nga utang na ka. Kaya na, negosyo na ito. Dito napitas ka negosyo. O rin nag-lisen, ada malalisensya. O makidam. Ako man indrestro na ito yung lending business. Manong nemi, limak anin tirik na ti asawa. Tanong asang sumang petak, manipo di trabaho. Masiraya ko ti isang na. Pero, pumintantas ka man na. Kumutan ka naman yun. Umamot. Yuretad na internet. Or iso lang ti may tultulong ang matandagan. Kitirep nga ron. Or awanin tirep. Basta ada internet. Or awan ti awan. Basta ada internet. Gabot isot na panagit at internet. Awan ti internet. Kinawan cellphone ni nanang. Nakuntak na ko mga rod. Pagiti timulong nga kabagyan mi. Binapatiglawon at internet. Gabot ti internet. Ato na kita buutang kasta. Do pwede kita ma-scam naglagayan. Depende ngamin at panagusar mo. Nagusar ka ti internet with cellphone. Mumut lagay mas ko na yun. Ni nanang, nagpatpatulong lata. Nagnegosyo man. Negosyo ha. Baga kato malugi. Hanggang malugi, tamot ng utang. Una kung kahit mo't magdapunan na tag-negosyo ka man, pautang ka, ni ag-uutang, iso itan tag-papautang. Maditkas na nga negosyo. Awat ka senso. Apa nga rin nileti, masenso, patsim nga rin nga naragsakiso na. Sigurado ka, napang kadyabalaydan, no napindas ti ornos ti pamilya na. Apag ko na makasta. Di kasi diyang papautang ng anot interest na. Sa ada na kita problema nga puti utang. Ang napintas. Yung wadlaw noon, utang mo kat nalagantirik na. Di ba yun? Gandani ka na tayo, kaputi utang. Huwag nga rin, jakton kaya tumutang. Nangarulatan, nagpatulong tulatan. Noan niya ting kariti ka, uncle ko nga da di Las Vegas, manonemi, kat isot na tungpal, na itipon. Iti pa nagpatulong ti katunga ka babae, iti kabagyanda nga, presidente ta asosasyon da, iti abroad manong. Kada niya. Napasublimat lang ta asawak ti wasing masin na,
adamat lang yung karga, ti rep, tuloy-tuloy ti internet. Kada dyan, nakipag-uso mo tira talaga, nagiti anak, nabot ti cellphone. Kasalangan ng amboy, dati cellphone nan mano, pati di kita adinan. Na-promote ako man naming di bakto ti sweldo sa dapay negosyo ti katugangak ken ti asawa. Apakaringgoran da iti maler manong nami. Nga ata aaraken da kita umay gatang mga kati street foods. Umay gatang ka kita maluto nga pulutan, sidaan. Gagagangel la idi manong naming di kuha nagbalinan nga naisariping iti balay iti bayasan nga eatery wano karinderya. Tagpadpada rin kiti agina manon nemi nga naling agluto. Malaksid ka na kiti amuda, ado pa na kiti ag-search da manon nemi iti YouTube. Nga kitain rin kiti naimas na pintas nga mamaling nga aramiden, nga may nayon nga recipe, nga ramanan di kiti customer. Pasalamat awing isak at ni Richard no ka. So, sumaw ka. Makipatakderek mo sa kabutelya no ka. Long neck, sa kamtang pulutan. Pimintasan ni biyago ya, pare. Gaputi utang. Haan? Gaputi tulong. Ngayon, naramit ti tulong, gapu iti utang. So, lumpang mo na yung pagyamanan ti asawa. Ano saan na napadasan ti mutang nga na nagpakamatay. Ano nga dapat nga napanunod ko mo, ti masadig kaliglig kapagyan. Kita mo siya na nagpuna, da kayang problema ito, pa yung di ibaga. Kaya kahit so nga nadakam dito, napintas ti biyag mi, tumulong kami, kata kayo. Ano yun, di ba? Kita hantad ng tulong kata kayo, dinampitas ti biyag yun. Kaya nagkapunta ng pintas ti biyag yun, nga makuna, kada ornong yun, para itinaran niya nga masakbayan talungan na kayo. At no, damat agpatulong ka na kayo. Tumulong kayo, man. Wala pare. Kaslaking ka. Nada problema. Tumulong ka. Utang ko king ka. Hanga utang na yay. Diba? Nag-intid ko kit sa hanga utang. Tulong. So nga rod, tulong, kat gapot at tinulungan na, tulungan ka to, man. Manong nami sa anong problema ti asawa. Kas tamat na kita, anak mi, pumipig sa amin lahat at katugangak, manong nami nga magtulong, iti asawak para iti negosyo da. Sumang salon atak, madlat na manong, nanamahayan ti trabaho. Nagbalin ako ng supervisor. Nagbaliga ako nga nanguray ti promotion ko, manong nami. At nangasawen, pintas ti biyag mi na, danayas na. Kaya nakananama manong nami, nga may kami tinaran niya nga masakbayan. Naginitalungan na. Dito nga rod, manong name, ti pagkabuklan, ti pagkasalita, kaya thank you, ti anos mo nga ng urnos. Di nakpanang itulot kang, o panang isan kang ka, di detalye na itong istorya. Putpud no manong. Kapo ti utang, dandani nga nakatayan, ti asawa. Yung baglagi din, tadadig ni kakabagyan, na pindas pa nagpuspuso na, nga nakatulong ka na kami. Nga tumutulong aging ka na ita. Nga na kayo moment, idag ka sa pulan titulong di kiti akaruba mi, kada dumapay nga bagyan mi, ang emergency, nalukay matirik namin nga tumulong. Agay man unay, kahit sapay kumata, damat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsalamingan tibiyag, kada kinipadag nga dimingeg, kan nagbuya, more power to your program, and God bless. Tuwing nga dagyaman nga pagaya mo, Densyo.